Take a hit, take another one. Hold your breath till it turns you on. Let your feet leave the ground. Hold my... Mga undo may shumai rice. Hey. Pero murag hanap lagi atong ano. Ate og ano. Pagkaon sa mga kids. Isa pa po daw ka lollipop. Say mo ida. Lollipop din. Go ka, te? Ano? Iko. Mag-go ka? Sige, tunga ta. O, paliting do. Dagdagan, may kwarta sa ilaw eh. Gani. Wala. Shumai rice. Isa ka din ito. Isa ka po. Sira pa po ito. Jaden. Mama, Philippines. Philippines na flag. Oo, manukan tanya. May istorya na kami. Sa camera. Ito kasi sa MSU. Walo lagi ka din. Bakit mo alam, Jaden? Where is Ida? Sa likod. May reminder. Nasa ka? Nasa ka? Dili ko magawas. Bye. Okay, ganit. Bye-bye. Ano, matamayan. Bye-bye. Bye-bye. Anong bye-bye? Ito. Ay, amo, ito. Don't you see the green pombo kay pangit? Hindi tayo. Kanalan mo tambay. Napay taga dali. No. Isa no. Ang gawas mo. Hindi himi. Himi gaming. Hindi, gawas mo. Paggawas mo! Kaniyon ko. Iyo. Baba. Kaniyon ko, mama. Ato si Dada ko. Ato si Dada. Terus si Dada dito. balo. Nag-diaper man ka. Kanihion ko. Mama, kanihion ko. Uy, di mo ito kag-ihi. O, di ay. Nakadada, dali.
Aya. Dili mi ato sa una. Kani dyan. Sila missionary outreach. Ani? Oo, ako yung nagkuhan ani. Nag-register ani diri pinakauna yun. I think about you all the time now. I guess that you never feel the same. Ano siya mga nakaon na? Kain na siya guys. Kanina pa niya ako ginigising. Hindi ako magising kasi ang sarap pala ng tulog namin kasi ang umuulan pala. Lamig yung panahon. What? Okay, ikaw man ang una nag-sleep gabi ipod. How are you man? Morning guys. Nag-breakfast si Kuya Jaden. Kami wala pa. Alis kami ngayon. Ito may boots. Punta kami beach. Ay, excited pero umulan guys. Ang lamig na panahon. Dala pa kayo jacket. Hindi naman gano'n yung jacket kasi hindi ko naman in-expect ulan dito. Well, tulog pa yung mga, dalawang bata. Tapos, ilong. Si Dada din, tulog pa. I think super late natulog si Dada kagabi. As in, super late. Hindi ko lang alam kasi nauna na ako nantok na ako sa kanya. Nauna ako nantok sa kanya. And ayan, paubos na pala. Tinignan ko kasi siya doon sa bintana, guys. Sabi ko, mag-isa lang ang aming Kuya Jaden. Why are you here? You're eating alone man. Dami man tao sa baba. No, dito man yung mga pinsan niya, yung mga tito niya, tita. Saan sila ate? Nasi Redso. Oh, dito sila Redso. Dami niyang kasama sana. Pero ewan ko bakit nandito siya. Kala ko nga nasa cellphone. Hindi pala na cellphone. Very good kuya pala. Mahiko sa gamit ha. It's a water. Tulog pa sila guys. Walang aircon dito. Ayan, fan lang. Pero lamig-lamig. Tingnan yung forma ni Clark. Ni Ida. Si Ida tulog na tulog. Si Dada din. And ayan yung mga gamit namin. Nag-impahin ako kagabi. Pero may sinampay pa kami guys. And dito ko tinitingnan si Jaden. Ayan, nakita niyo siya. Kita ko siya dito eh. Wala siyang kasama. So, tupiin ko lang muna itong mga naiwan namin. Damit. Tapos, bihis na ako para sila na lang mamaya hintayin and then prepare ako ng pagkain ni Dada. Kasi, at least man lang, morning makakain siya ng parang healthy. Or healthy talaga. So, mag-prepare ako ng oats lang. Tapos, lagyan ko lang ng yogurt. Hi guys daw. Ay, sorry. Nagkaon na tayo daw eh. Pakaon na na eh. Lutuin na sa tuhante. Ayan na tayo, magkaon na. Nag-save more me. Namalit may pang lunch. Ini basa. Ay, basa. Wala yun nakit akong kuan. Wala pa naman ta si kuya ni mo we? Wala pa. Atong hamdam. Sila idala. I don't wanna go home, even if I'm always on my phone. All these people I don't even know, but I got nowhere to go. And you know I'm always fucking broke. It's better than being alone. I don't wanna go. Nights alone, since you don't want me. You said Sandwich. May tuna ako tapos Japanese mayo. Yung bread. Okay, lihat dito yan. Ang tanah ba ko nimo? Ang kawa niya. Dapat ko. Ang tanah ko ganina te. Dapat ito daw. Wala, ang tanah ko nimo. maybe I'm not cool like you thought. Roll out of bed, call
Are you okay? It's been Hey, go up na. Dala na ni ate ang mango. Go. Nandito akong phone. Nakaw na. Saka dito, saka. Nandito cellphone ako. Ano si Dada? Oo, nasa room. Okay, bye-bye. Inom sa akong coffee. Yes, inom sa akong coffee din eh. Okay. Dada na akong naong eh. Dada kayong naong. Hindi ka ignore. Hey guys, it's 11:35 and I'm editing. Hindi ko pa siya tapos. Pero pagod na ako, so pahinga muna ako. And meron akong game call na palabas. Ang mga gibuhat na there guys, isigig kaon. Dati, prepare naman. So, ayan na ang chicken. Garlic chicken at Yasmin. Special recipe niya daw yarn. Wow. Sana imuhang video makagwapa na kay magpa-video ko. Sige daw. May rabbit, ayun si Dada. Dami niyang aso, oh. Ayan, si Jaguar. Oh, ang laki-laki ni Jaguar. Dudoy, natakot. Wow. Mahali na, hindi pa sila naligo, guys. Malamig kasi panahon. So, okay lang. Uy, dugo ka muna, ate. Gutom ka na? Gutom ka na? Sa tila niya gutom ba kayo kasi mo tsaka mo tayo? Kambrasan! Nakambrasan na sad ka? Let me see. Lame! Sige, mag-utsa dool sa rabbit. Uy! Yan o, mga rabbit guys. May rabbit sila. Dami manok. Ihawi ng manok. Ayan. Kasi yun yung rabbit. Cute. Thailand. Talon. Ayan. Nakain na sila ito. Ito manamay, ba't nakadulo anak? Ang co-partner? Ang partner. Galina pa na siya. Bingko dali guys. Lawag na yung tagpulis. Ano niya ba? Kaon. Laon. Busy siya pangitag games. Lamig siya guys. Luto kasi at Yasmin. Kaho kayo. Taste the magic. Naikasuko. Tandaga na. Giubogod ko sa kalami. come on. I don't wanna go out to the west side. I gotta forget about the best nights. Bundak lang. Ay, ang isa, Jiden, dito ka pwede. Para si Clark masabak ni ate. Ito si Gwen. Ah, sige, okay lang ka dyan, Gwen. Tando o sila. Wala ang face mask. Laba! Ida na mag-face mask ka. Pakita niyo na. Oh. Tanggalan na yung face mask dito ko eh. Makuan ko sa aircon pa. Ah, kanina lang. O, pasundugan na lang nasa diha. We're now on our way sa Water Grand. Yan na? Nagbasa din mo sandal. Basa kayo. Mama. Diyan lang sana kuya. Sila ate. Asan sa ate? Tawagan daw ako mama. Okay. Na. Wala ka usaad mo ko. Muli tayo kung pin, bebe. Si ate niya. Ano mo? Mukha ulit ko ano. Nadali ka na. Si Pabuya. Nadali ang pagkaon ba? Kapaduol ang mga tentasyon. Dili na maano. Di na nakaabot dito la. Ah, kagwapa ah. Ay, kagwapa sa... Wala lang partner ni Ate Yasmin. Gani, kulak ko lang. Okay na te na, kuhanin mo te na buyan ni mong mga hayop. Oh. Ah, humuta la, oy! Humut kayo pang. Nami kayo pang, no? Si Ate Yasmin yung luto na. Ang kanyang Pugong. secret recipe. Pugong lang. Sulod sa diri. Nung isa ka girl ba? Nandito kayo. Reklamo sa ilang page, diba? Namasa ko. Asa lapit?
Asa man dapit ang reception animan. Ata. Sumugdala na tagamit daan. Oo. Ibaba na to nini. Oh, kuya wa sa madam oy, suota oy. Explore muna kami guys. Hindi namin alam saan mga kasama niya. Kasama niyang baro. Yan tayo room namin oh. Hindi ko na napakita eh. Diretso na kami pasok and pahinga and Daddy, ako mo ng daddy. Wait lang. Ngug mo dia lah, laban dia. Wih, dah. Masa? Guys, daddy nagbantay. Hindi ito video, picture ha, video ito. Si Duday andun. Tama na daw kuya din. Cipat jud nga kuya oh. Ini guys, dagat. Ah, kuya wa ida oy, naitigtabyog. Ah. Kuya. Hindi din. Let it go na si Ida. Let it go. Hoy! Pakaligo na yun si Ida pa. Tanaw mo, sahop na bis na simento. Tara na? Taas kasi Ida lang taon mo. Naigwad ba? Ano daw, manghihi daw sila. Ah, sa kwarto? Tete. Dito ya, pambata. Naw man natin na diya pa. Dito. Tara. Clark here. I like it. Talking to a bunch of girls I don't like, but I try to pick 'em up with my best lines. She moved to LA to be famous, only showing up if there's a wait list. All these people talking about the same shit. Oh, we're lonely but not lonely when we're wasted. I don't wanna go home, even if I'm always on my phone. All these people I don't even know, but I got nowhere to go. And you know I'm always fucking broke. It's better than being alone. I don't wanna go home. Oh, oh. I don't wanna go home. Oh, oh. I don't wanna go home. Isn't home. Still smell you on my bed sheets. Feels like 52 weeks alone. It was never about your friends who didn't like me, or the drunk nights we spent fighting. Swear your whispers cut like lightning. I don't wanna go out to the west side. You're the reason I'm still out at this time. Trying to forget about the best nights, so I'm talking to a bunch of girls I don't like. She moved to LA to be famous, said she's saving up
All these people I don't even know, but I got nowhere to go. And you know I'm always fucking broke. It's better than being alone. I don't wanna go home. Oh, oh. I don't wanna go home. Oh, oh. I don't wanna go home. I don't wanna go out to the west side. West side. I gotta forget about the best nights. Oh yeah. I don't wanna go out to the west side. West side. I gotta forget about the best nights. I don't wanna go home, even if I'm always on the phone. All these people I don't even know, but I got nowhere to go. And you know I'm always fucking broke. It's better than being alone. I don't wanna go home. Oh, oh. I don't wanna go home. Oh, oh. I don't wanna go home. Hello! Hello, Tay! May ano ba na? Good. Vlog mo to. Ay, Sakong mo daya. Canon. Ano ni Melon? Canon. Hi daw, hi sa vlog. Canon. Canon. Ano? Wala pictures. Ha? Anak-anak. Nilalanggang kailangan, kanya karoon, na prinsesang ditog daw. Ditog daw ang prinsesa. Bago mga lapit, nagyan-yan, pero kung sa kamot, diagin nagkita kita daw. Muna mo mapasalamat sa langit. No? Ano man? cute. Bato. Dito. Yo. Pero tungkol kay gihatagan na o panahon na magkatigon mausap sa aliyat na karon dito sa Jimsan sa Waterfront. Nag-abot o nakita na ko nga ang kanyang kalipay. Lagi-lagi na kami ang nag-gawin sa mga duwa na hindi pong kitagaan ng suporta. Ang suporta na binigay sa mga anak. Kaya naging kamot ang video. Salamatan na suporta sa ating tanan. Atong i-celebrate nga maayo ang atong maayo ang celebration na ito yung karon para sa pinahan. Kaya sa panahon na di na kita kung ako ang kalipay nga sa panahon. Hinahinay na lang ka, basta matanggal ako postiso. Okay. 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 Sige na, huyot na lang. Yay! Ay, kanina surprise! Hello! Hi guys. Bumiti lang!
Tol. Wala gud oy. Naurap naman na.